Maligayang araw mga kasinag. Salamat po sa inyong liwanag sa pagbibigay sa akin ng sinag. Maraming salamat po sa panonood ng aking mga video, lalong-lalo na po sa aking mga subscriber. Isang maliwanag na shoutout pala kay Robin Cabrera from Saudi Arabia. Sir, maraming salamat sa suporta at ingat po kayo palagi at God bless. Thank you so much po. Yan mga kasinag, andito tayo sa Ras Al Khor. Pupunta kami ng fruit market. Napakita ko sa inyo mga prutas dun. Dito kasi pa nagkabanggaan, di uso rito paway-away. Pulis lang tatawagin mo, alam nila kung sino ang mali. Ngayon sa atin, pa nagkabanggaan, palakasan ng boses. Eh, dito wala. Disiplinado ang mga tao dito. Pag talaga susundin mo, pag nag-stop ka talaga. Pag ikaw lumampas dyan, ay sagrado, tanggal ko ang lisensya mo. Ay sa atin, dito mga kasinag, kahit walang dumadaan, pag may ganitong stoplight, kailangan mo talagang i-stop ka. Hindi ka pwedeng hindi ka guys sa atin na kahit walang nakabantay, sige lang. Yun ang kulang sa atin, disiplina. Dito kasi sa Dubai, disiplinado ang tao dito. Disiplina sa atin. Kasi nakabantay dito, camera. Puro camera dito. Alam mo pati rito, di ba ang pulis dito walang baril eh. Ang pulis dito walang baril. Legal ang baril, meron sila. Pero walang baril yun. Uniform mo lang, makita mo para ka natataranta ka na. Talagang respeto mo. Ngayon mga kasinag, ngayong buwan na ito medyo malamig pa dito. Pero pag nagdating ng mga August, yan. Mga Marso yan, mga Marso simula na yan. March, April, May, June, July, August. September. Hanggang September. Matindi ang init dito mga kasinag. Ang lumalabas sa gripo, mainit. Pwede mo lang ipangkape. Ganon, katindi ang init dito sa Dubai. Kinaligo mo, talaga tanggal ang balibo mo. Para kinaliskisak ang barok. Hindi ka makakaligo dito nung direct na magliligo ka. Kailangan palamigin mo muna yung tubig. Sobrang init. Malapit na tayo, konti na lang. Malapit na tayo sa fruit market mga kasinag. Gusto mo makamura sa bilihin, dumiretso ka rito. Mura bilihan dito sa fruit market mga kasinag. Ayan, sasalubungan na kami ng mga fruit market, fish market, yan. Mura mga bilihan yan. Kasi dito ang bilihan dito bultuhan. Hindi dito sa fruit market, hindi uso yung kilo-kilo. Bultuhan ang bilihan dito. Meron mang kilo-kilo pero karamihan talaga. Pag wala kang bultuhan. Yun ang bilihan dito. Ang dami oh. Ang daming mga ibang lahi. Hanap mo na kami ng parking. Parking. Ito. Wala yan. Sa daanan pala yan. Lumpia. Daanan pala yan. PWD. Yan. Ayan mga kasinag, andito na tayo sa fruit market. Hanap lang tayo ng parking. Ayan. Ikot-ikotin namin muna ito. Ikot-ikot muna kami. Habang naghahanap ng parking. Hindi tayo wala po. Hindi tayo sa loob. Ito kami sa loob. Kabila naman side. Ayan mga kasinag. Yan. Ikot-ikot pa rin kami at naghahanap kami ng parking. Ayan. Hanap kami ng parking. Hindi. Entrance. Yung sana wala. Yung sana yun. Ay, dapat. Ang daming tao mga kasinag oh. Ang daming kasi bagsakan na ngayon ang gulay eh. Parang Divisoria. Ayan, bagsakan ng mga gulay ngayon. Gulay, prutas. Kita mo na pag nabili sa karto-karto no. Diba? Yan, si kaibigan oh. Isang kahon ng pasan niya. Ayaw patalo doon siya. Talagang cauliflower yata yung laman.
Yan. Ayun, nakako kami ng parking sa unahan. Ayan mga kasinag. Pa-parking na tayo. Yan sana mga kasinag. Oh. Yan, parking. Kaso, nauna na itong nasa likod namin eh. Nasa gilid na sa Itong nasa gilid namin. Kasi pag inaga mo yan, makagalit ka, makaaway lang tayo dyan. Kasi ganito talaga rin. Sino yung nauna, Yan. huwag mo na agawan para walang... Ayan mga kasinag, yan, nakakuha tayo ng parking. Ayan. Diba, ang dami lang pinamili oh. Box talaga, kahon-kahon. Ito na kami. Mga kasinag, nakakuha na kami ng parking. Papasok tayo sa loob ng fruit market. Yan. Ang dami dito tao mga kasinag, kasi bagsakan ngayon eh. Bibili tayo ng mga prutas, gulay, kung anong makita natin dito. Ang daming tao mga kasinag. Yan si Itaw. Dami, parang ano dito mga kasinag, parang Divisoria. Shout out my friend. Yan, nandito kayo mga kasinag. Di ba, ang daming tao mga kasinag. Yan o. Hi my friend. Shout out sa aming kaibigan na Indian. Ayan mga kasinag, andito tayo sa loob. Yan. Ang daming mga prutas, gulay. Napakarami dito mga kasinag. Di ba mga kasinag oh? Yan, pichay. 5 gram, 1 kilo. Chinese pichay. Itong gulay na ito mga kasinag oh, 5 dirham lang ang ano niya. Ang ano nito? Tawag nito Chinese. O Chinese pichay. 5 dirham ang 1 kilo. Bibili kayo pambinta. Ikaw, Hindi na. bibili natin. Kung kayo magdinegosyo mga kasinag ng mga prutas, gulay, dito lang kayo bibili. Napakamura ng ano dito bilihin. How much? Yun, oh. Sariwang-sariwa mga ano nila mga kasinag oh, gulay. Ito my friend. Philippine. Mga kasinag oh, ang laking kabuti. Kasinag. Ang daming tao. Para ka lang nasa Divisoria. Ayun mga kasinag. Ay, kangkong. Di ba? Yan ang kangkong dito. Yung isang bugos ng kangkong dito, 2 dirham. Sa atin ay 26 pesos. Diba? Sariwang-sariwa yung mga gulay at prutas dito mga kasinag. Yan o. Kagaya no. Per box ang ano dito.
Masarap sana yung mais na yun mga kasinag, ano, lagkitan yun. Kaso lang maliit siya. 18 dirham yung 1 box. Yung isang box niya, 18 dirham. Last 15 dirham nature. This one sweet, very sweet. Sure? Yan. 15 dirham lang mga kasinag yung 1 box niya. Yan o, mga prutas dito. Ako magdala ng iba. Nakapamili kami ng kasinag. Bibili kami ng mga gulay. May kamatis nila oh. Ayan, mga kasinag. 15 dirham, 15. Ay, valid yung 15 dirham yung isang box niya sa kamatis. Di ba parang divisoria lang mga kasinag? Ang daming tao. Kasi makakamura ka pag dito ka bibili. Di ba? Kagaya ito mga kasinag, oh, ang daming pakwan, no? Di ba? Ikot. Ang laki ng mga kalabasa dito mga kasinag. Oh, di ba? Ito pakwan. Nakita niyo 'yon? Yung isa na yung mga kasinag. Kalabasa 'yon. Napakalaki ng mga kalabasa dito. Dami naman kasi kalapit eh. Fresh na fresh lahat ng gulay dito mga kasinag. Balik tayo dito mga kasinag. Gahanap tayo ng kamatis. Yan. Mansanas oh, kala nyo mga mansanas. Say hi my friend. Ha? Oh, number 1 ha. Sobra na yata ng hinog. Oo. Na sobra ng hinog yung kamatis. Ito mga kasinag, oh, mura sana yung kamatis niya kaso parang sobra ng ano, hinog. Sobrang na ba yung tinog? Tingnan natin mga kasinag. Ah, sobra na sa hinog to. Sobra na sa hinog yung mga kasinag. Yan oh. Yan mga kasinag, oh, laki ng masaging dito. Yan oh. Diba? Ang daming prutas. Yan, maayos-ayos pa yan. Yan, ito mga kasinag oh. Wala, mga uhinog na, malanig na rin. Mga lanog na. Na parang napagpilian ng mga kasinag. Ang laki ng bilihan na ito. Matutuwa kang bumili dito mga kasinag. Kasi napakamura ng bilihin. Natatawaran ako sir. Natatawaran. Parang divisoria din to, natatawaran. Hanap tayo ng magandang klaseng kamatis. Kasi yung iba kasi mga kasinag, napagpilian na, ano na yung iba. Lanig na, nalanog na, kapipisil. Kaya libot-libot naman tayo. Uso din dito mga kasinag yung ano, yung magbabaga-bagahe ka, yung tawag dito. Baggage, uso dito nagbabagage. Parang kagaya din sa atin.
5 dirham yan. May bayad dyan, 5 dirham. Kagaya nyo, no? May tulak-tulak na yun. May tulak-tulak silang parang cart. Pag marami kang bibilhin, pwede mo silang tawagin. Di ba napakasarap mag mga kasinag? Mag-ikot ka lang dito, matutuwa ka kasi mga fresh talaga yung gulay, prutas. Pakwan. Yan mga kasinag, nakapamili na kami ng gulay. Lalabas na kami. Dito naman, pag may sasakyan ka, madali kang makakapunta. Kahit hindi ka magbili ng maramihan, kasi madali lang makapunta dito eh. Pag may sasakyan. Kasi ito, mga namimili rito yung binibenta rin sa mga malalaking grocery. Ayan mga kasinag, sakay na ulit tayo sa ating sasakyan. At tayo nakapamili na. Nakapamili na tayo ng mga gulay. Bibenta na rin natin. Ayan mga kasinag, tayo'y mag-seatbelt. Ay, seatbelt tayo. At mahirap na, baka tayo'y mahuli. Wala tayong ibabayad. Yan mga kasinag. Sinag. Yan, pabalik na tayo mga kasinag. Yan ang fruit market dito sa Dubai.